What's up mga kawitik? Kumusta po kayong lahat dyan? Today's video, magmumukbang tayo ng fried chicken, chicken nuggets, french fries, at may tatlo akong sauce. 3 kinds of sauce. Yung meron pa akong sabaw ng manok dito, pampaano lang sa kanin. Lalagyan natin sa kanin. Ang drinks natin ay Sprite. Try muna tayo. So ano pang hinihintay natin? Bakbaka na! Go po na natin sa sabaw. First bite. Ayan guys. Kanin. Init.
chicken nuggets, guys. Try natin to. Ito na naman, guys, oh, wings. Pak. Sarap ng sauce.
Ikaw ang taga-may ani guys. Ito guys, hindi ko na siya maubos kasi konti lang naman ang nakain ko araw-araw. Kung anong inihanda sa pagkainan, kakainin ko. So ngayon, ito ang kinakain ko ngayon. Kasi day off. So guys, thank you sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye.